Ay. Babae. Sabi babae po, ulam pay. Tama to, kami daw. Sige, sige. Sige. Tumigil ka. Wala. Ay, nga nga. Sige. Kisam, magamit sa akin. Wow, kapailaan. Tumigil ka na. Isa kang pita. Tumigil ka na. Sandang? Daling ko na. Isa ba na gito yun? Isa ka lang nga kamay. Isa ka. Atay! Nakabang! Mercedes. Bitawan mo nga ako. Sabi mo na ako Ba't kita kakausapin? Wala mo akong ginagawa sa'yo masama. Kakausapin lang kita pag lumipad yung mga baboy. Huwag naman ayaw kong lumipad ka. O, tignan mo, paano kita kakausapin? Pilosopo ka kasi eh. Gusto ko lang namang umiti ka eh. Paano ko ngingiti? Ganyan yung makikita ko, itsurang mapapangiti ka Ay ba? mo ikaw, wala kang taagaw. Ayoko niya. So, biro kalat na sa balay. Wala, atang tumagamin, ag-uupang ang mga tapilyam. Sugaraw, ang damatay tsurana na eh. Di pagdigdigos. Mas labulati, tidagan. Pagkita mo ti kwa, bulat ti Rose ti Simintumat, abungal. Ang gamit siyo tayo ka, mapal ka lang, suksta, kitang tsuramot, makasumpat kami. Pisikan tsuram, wapukagrag, sag. Ipilit mo tumagamin ta, bagim ka ni Mercedes, di nakalangot kayatin. Supay ah. Huwag na kayo makialam. Away namin to. O, sige, sardin ka na, hindi mo kilalam. Problema may atin na duwa. Manahimik ka naman na. Kayo, mati kami kilalam, pamay atin na duwa. O, ikaw din, manahimik ka naman na. Oo. Parang matandang putak ng putak dyan. Totoo naman. Papay, kapapakayaw? Pati mo ng Andres, hindi mo ito maging kakatungtungaw. Bakit ba? Ayaw nga kitang kausapin eh. Tatay na pa'y kita Andres. Madidamat lang kasundon. Kaya, nagamitin ng kapaanyaw. Atin eh. Itat mo kanya na. Alok bate. Alok. Bate. Bars. Anong piko ko? Itat mo na. Guri ka lang kami na. Mercedes, Ano naman gagawin ko dito, Dimse? tanim mo. Ay, baboy, tay pakan mo kanya na talok batay. Yaw, unman. Wawa, makababoy naman kayo. Kala nyo, ang pupogi naman ninyo. Mas pogi naman kami kaysa kay Dimse, di ba? Naglalastog kita na duwa. Paras kayo walang madigdigdigaw. Ginanto dyan na eh, nagangutan na eh. Ngilaong kayo pa yung sag. Nagturuan pa kayo, eh pare-parehas lang naman kayo mga maangdod. Mga parehas na mga hindi naliligo. Isupay ah. Pagkikin ng tsawang kayo, pare-parehas na yung mga naandaw. Mati ka man makisalsali, Andres. Si kami na tandog. Apay siya, si ka lang ah. Iraman nakpiti, kinaandod mo. Sige, gapa kayo. Tamag kayo santang dito barangay tayo. Saka pa, diyan ka magaling. Coming from you, oh. Di ba yung nagusto mo sa akin? Yung ang juda kao? Katawa na gituin, makabaparag, makapapilo to. Grace, pawidin mo kita na duwan. Patay peg, susturbo ko niya ni Mercedes. Ikaw ang umuwi. Kanina ka pa istorbo sa akin, eh. Ugos sabay ito na duwa, tatay takmikat katawan na. Umuwi na kasi kayong tatlo para hindi kayo nag-aaway-aaway dito. Bakit mo na ako papauwin? Hindi pa tayo nag-uusap. Ba di nakakarkat nga katong-tong. Apay kami nipilit mo tabagbagay. Yaw, apay ah. Oh, tara na kayo kamay. Di ka na kasi kinidimsin na eh. Lakayanin, nandun pa, di kayo makasawa. Nakastara ramitin yung kanya na. May sama tin Andres. Yung bisi pagtanggol na, karkaroon na pa eh. Ipagtanggol na kagawad ni Andres. Makampi na kami. Sige kayo. Ikay pa ya. Kisa ba makatiplak ka mo? Kisla kaya mo? Turkakak tarupam ka ito. Apay mati ka mabutan? Talo kami na may sam. Pure talo kayo pagkakadya.
Mabuting kanya yaw. Hoy, Dimse! Kaya ayaw kitang kausapin kasi ganyan yung ugali mo eh. Gusto mo ikaw yung tog ko? Nagbalasubas tumutangin mo, kaya mo ramasak tangin mo, ramido nga bagas. Sige, pagtutulungan ta ka. Nya pa kay iyaw. Tignan mo, pati ako hinahamon mo na. Wala ka talagang galang sa mga babae. Ayaw mo naman ako kasapin. Di manggugulo na lang ako dito. Ah, hindi ka talaga titigil. Gel. Gel. Bakit ako naman yung sinampal mo, Mercedes? Paharang-harang ka kasi dyan eh. Ikaw naman, sumusobra ka na. Sige, sampalin mo. May isa ka matag nga yan. Sige, subukan mo. Musyo, isim kinaisa mo. Ano yan, sayang. Nagkisa ba nagtuyo, hindi pa nagsardang ating adimsima. Nagsardang na ako kita duwan na eh. Madi kami makasalsalita, Andres. Tungtong-tang dudatoy. Mamunumabalay, gawit ka man. Sa ba nagtuyo? Di ba gawit ka? Tatay ka pa. Hindi ka mo nagsarsardangan. Aray ko, nasakit. Ano, nagsardang ka matay. Dahil sa dikruday. Tatay ka pa. Pati babae. Pati babae po, ulam pa. Tama ka na namin doon. Sige, sige. Tumigil ka, ang mula. Ay, ngay na. Dali. Kisa mo, nagabag sa atin. Kisa mo, nagbangkit ka, sinilas mo, dapat takki na. Yung mga katawa. Katawa. Sige, umangal, lumaban. Yan, kapailain. Wag mo na. Ang sa tingnan. Tumigil ka na. Isa kang bila. Tumigil ka na. Sardang? Sa dikruday. Isa ba na gito yun? Nakakaroon na kami. Isa kami. Atay! Nakabawi ka. Hoy, oh. Isa ba na gito yun? Ikaw gusto mo buhatin kita eh. Sarap ko. Gusto mo buhatin din kita? Mga loko-loko tong mga to. Mga loko-loko talaga tong mga to. Pati to nadamay, nalanta na tuloy. Alis na nga. Isa ba naging natalaw? Pinagtutulungan tak payaw. Hindi lang hiyay. Kamu lang niya marang kunyada. Isa ba? Isa ka mo. Nakadukan ka tayo. Sardang ka. Kung kumata na tayo. Ay, nasuna ko rin tayo nakita yan. Kalangat. Ako ba din chicks hiyay? Pawan suna. Uy! Takita ka mo yan. Kita tayo pa kayo muna yun. Ako tumama. Sakit. Patas mo tulong kumumuksak talaga. Kita pa rin. Papay, sino bibiro ko niya? Sika. Yang. Hindi ko kamta. Tuy. Makita na kata. Ito ka tayo kadwami. Isa ba mga Andres aja yung pingkas di mo? Ang bayan niya. Hindi pag-hag. Bati tayo mo. Berkati na mo. Gini. Ano pa paham nito? Ya. Taray na din. Tapos laban niya sa madimang mangan pa.